Marites, magluluto tayo ngayon for today's video. Ulam ko lang yan po, mayroon tayong chicken legs dyan na in-slice ko at saka patata, carrots na ka-slice na po ng cubes at saka sibuyas, bawang, mushroom. Yan po ang mga ingredients natin ngayon, and then especially itong beans and tomato sauce natin. Yan ang napagtripan ko. Ihalo ko siya sa may manok natin na naka-slice po. And then, mayroon tayong asin. Tsaka yung mix na yan, lahat na nandyan. At saka black pepper. Tsaka mayroon tayo dyan kikuman, soy sauce, haluan ko lang yan. Pero marami akong hinalo na hindi ko na ilagay dyan sa ingredients na yan. Pero makikita naman mamayang iluluto na natin. So, ayan, i-grill ko muna siya, ipaprito ko muna siya kasi gusto ko yung may pagka-brown pero hindi ata natin na-achieve yung pagka-brown niya. So, okay lang yun, at least tayo lang naman ang kakain yan. So, ayan, sinimulan ko po siya iprito mga marites para naman masarap siya at malasa yung manok. Mawala yung pagkalalansa-lansa niya, ganun. So, itong recipe na to ay natikman ko to sa isang mama ko, mahal kong mama. Sa nanay kong si Mama Gina. So, ayun, gagayahin ko. Pero iwan ko lang kung nagaya ko na ba. So, sa mga time na yan ay nabaliktad ko na pala siya kanina. Hindi ko lang naipakita. So, ngayon babaliktarin natin ulit. So, tingnan nyo, medyo nag-brown-brown yung iba. Pero yung iba naman ay hindi pa nag-brown. Pero okay lang yon kasi igigisa pa naman natin dyan. So, mamaya ano natin siya kasi dyan ko na rin igigisa yung sibuyas at bawang natin. So, ayan, binabalik-baliktarin natin muna siya hanggang sa mag-brown. Nabubulol na naman tayo habang nagsasalita ako. Medyo mahaba-haba itong voice over natin, pero sige lang, tiyaga-tiyaga lang. So, ayan, tinatabi ko na po yung manok natin kasi igigisa ko dyan yung bawang at sibuyas. Pinagsabay ko na po siya kasi nasusunog na yung manok ko dyan. Parang nakikita nyo naman, dumikit pa siya sa kaldero ko. So, ginigisa-gisa ko lang siya. Pagkatapos ay paghahalo-haluin ko na yan, igisa. Ganun lang yun. Kadali, ewan ko lang. Pero, sige lang. Ganun pa rin. Sacrifice pa rin mga marites sa paggisa. Halo-halo. So, ayan. Halo-halo lang yan. So, hanggang sa hinalo ko na yung manok na medyo madikit pa siya. Siyempre, dumikit na kasi parang dumidikit ang pangit ng kaldero ko kasi dumidikit yung niluluto dyan. Pero okay lang yun, tayo lang naman ang kakain. So, ayun, ihahalo ko na yung vegetable natin, mushroom, carrots, at saka yung patatas natin. Ang igigisa natin yan. Hindi ko pa yan nalagyan ng asin kasi mamaya-maya pa igisa muna natin para magkalasa-lasa naman sila ng manok. Magkasama-sama. Ayun, pasensya na kayo sa voice over ko, medyo ewan ko. So, naglagay pala ako ng asin dyan, konti lang, wag naman damihan. Kasi ang pangit pag sobrang maalat kasi maglalagay pa tayo ng soy sauce, kikuman soy sauce. Kung sa atin ay silver swan or dato puti soy sauce. Pero dito kasi kikuman talaga sila. So, ayan na naman, lagi nyo nakikita yan sa niluluto ko mga marites. May black pepper na yan pero hindi ako makontento na hindi dagdagan ng black pepper ulit. Ewan ko lang, mahilig lang talaga ako sa black pepper mga marites. So, ayan, halo na naman tayo hanggang sa halo-halo. So, ayun, ewan ko ba itong video natin ay puro na lang halo-halo or mix-mix, parehas lang naman yon. So, tinakpan ko kanina, hindi lang nakita ko habang kumulo naman siya saglit. So, nilagay ko na yung beans natin. Yan. Tomato, beans. Pero, diba? Parang putla pa rin siya. Hindi ko lang naipakita diyan yung ketchup kasi dinagdagan ko siya ng ketchup kanina. Hindi ko naipakita pero makikita naman na bubuhusan ko siya ng ketchup diyan. Kasi para hindi naman maputla, 'di ba? So naglagay ako niya ng kunting tubig lang. Yun lang yung dinagdag ko. Kunting tubig lang doon sa may lata ng beans natin. So ayun,
tinakpan ko siya, tapos nung kumulo na siya ay tiningnan natin para haluin na naman. Sabi ko nga sa inyo kanina, puro tayo halo-halo. So ayan yung sinasabi kong ketchup, na hinaluan ko siya ng ketchup kasi medyo may pagkaputla, ang pangit ng itsura. O, di ba? Para naman mamula naman siya. Hindi naman katulad ko na medyo may pagka-anemic na today. So ayun, dahil sa medyo nauubusan na ako ng salita, kaya konting joke-joke lang dyan, mga marites. So, naghalo pala ako dyan ng parang magic sarap, pero hindi yan magic sarap. Ano lang yan dito, dito lang binibili. Para kumbaga sa atin ay magic sarap. So, ayan, di ko rin naipakita yan kanina sa simula. Yung bell pepper na 3 kulay, hinaluan ko siya nung naluto na siya. Ayaw ko kasi ng overcook yung bell pepper na yan. Masarap kasi siya. Yung, alam niyo yung abang kinakagat niyo ay tumutunog, di ba? Kasi pangit kasi pag overcook. So, ayun, tinakpan na naman ulit. And, ayan na, ready to eat na po mga marites. Sabayan niyo ako. So, hindi ako nag-rice po. Nag-ano lang ako dyan, kubos. Kumbaga, tinapay sa atin. And then, dito ay kubos ang tawag nila dyan, mga marites. Masarap yan, promise. Maanghang din yan kasi dinagdagan ko rin yan ng sili. Hindi ko lang naipakita kanina. So, let's eat na tayo, mga marites. Kasi gutom na po ako. Babu. Thank you.